Napapaisip ka ba kung bakit tila may mga lugar na umulat umaraw ay lubog sa tubig kahit hindi naman katubigan ang kinatitirikan ng kanilang mga bahay? May napapansin ka bang matataas na lugar na tila bumababa ang lokasyon kaya madaling mapasok ng tubig? Ang senaryong ito ang tinatawag na land subsidence o unti-unting pagbaba ng lupa. Kapatagan ang pinaka-ideal na lugar para sa agrikultura. Ang mataas na lokasyon ang madalas na pinagtatayuan ng mga bahay at establisimento. Ngunit paano kung pagkatapos mong mangarap ng isang maaliwalas na bakuran ay di mo na namamalayan na unti-unti na palang lumulubog ang kinatatayuan ng iyong bahay? Pagbungad pa lamang papasok sa Barangay San Gabriel sa Macabebe, Pampanga, ito na ang sasalubong sayo. Umulat umaraw, ganito na umano ang lagay ng kalsada sa barangay lalo na kung high tide. Ngunit kung pasakit ito sa mga motorista at biyahero, doble raw ang pasanin ng mga residente. Iba't iba ang kanilang kwento, ngunit iisa ang mukha. Ito ang mukha ng pamumuhay sa gitna ng lupang palubog ng palubog ng palubog. Si Mang Larry na 70 taong gulang na, dito na raw siya isinilang at tumanda, kaya't saksi siya kung paanong ang dating kapatagan ay naging tila ilog na lamang. Manda na ako rito sa lugar na ito. Noon, puro saging yan. May mga mais dyan. Ang kanilang bahay, ilang beses na raw pinatambakan para lamang hindi mahabol ng tubig. Kasi naisip ko, mas may mata kung hollow blocks na lang, makakatipid pa ako. Kasi pag pinakontrata ko, halimbawa, 2,000 pirasong hollow block, o tigpipiso, 2,000 rin ang ako. Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa hollow blocks na lang, ako. Saka mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumaki pa yung tubig, kahit wala pang flooring, baka pwede makapaglakad-lakad dito. Higit 30 taon na ang nakararaan ng makarating naman ng San Gabriel si Mang Ronnie. Malawak na bukid raw ang kanyang dinatnan na lugar. Malayo sa tubig na ngayon ay araw-araw niyang abot tanaw. Nung bago ako rito, hindi pa naman po lumulubog dito. Kaya lang, umpisa lang. Marami pa nga ditong palaya noon. Marami. Yung pumutok yung Mount Pinatubo, umpisa po noon, lumubog na. Tapos, taon-taon, lumalaki yung tubig. Patibay na lamang daw ng loob ang paninirahan sa lumulubog na bahaging ito ng barangay. Saksi sa kanilang pagtitiis ang mga gumuguhong lupang pilapil. Sumasabay sa kanilang impit na daing ang langit-ngit ng kahoy na tulay. Ang pinakamahalaga nilang pag-aari, ang mga bangka. O yan, ito na yung mode of transportation ng mga tao dito sa San Gabriel, Macabebe. No, gusto nating maranasan, no? Naku, nakakatakot. Kung gaano katapang talaga yung mga tao dito para suungin tong mataas na tubig para lamang makabiyahe, no, para mapuntahan yung kanilang destinasyon. Ayan. Ganito po ba talaga ang sitwasyon taon-taon? Di po ba kayo natatakot? Sanay na po kami. Wala kaming magawa, kahit matakot man kami, wala rin kami magawa, lakas na ng loob. Ibig niyo pong sabihin, kuya, yung mga bata ganito po kapag pumapasok?
Bilang mga magulang, hindi po ba kayo natatakot? Kasi alam naman po natin, lalo na kapag umuulan, parang napakahirap yata nakasakay kayo ng ganito. Hindi, inaatid naman namin. Minsan talaga pag sobrang mahangin, hindi muna namin inaatid. Kaya nga sabi ko kasi tinuturuan namin silang maglangoy. Mangarap. Ngunit ang panganib na kanilang kinakaharap ay hindi lamang ang tubig. Minsan nga nakikita na namin yan, kaya minsan sabi ko nga na dapat solar na lang sa amin kasi nga yung mga ilaw dito sa poste, kasi nga pag dumikit kami dyan, minsan may gas-gas yan, baka may mamatay sa amin. Kaya minsan umiingat na lang kami. Natatanggal, oh. Oh. So, paano to? Tanging ang tulay na ito ang nagdudugtong sa bahay ni Aling Carmen upang makatawid. Ngunit ang nakaambang peligro, nasa kanyang 3 maliliit na mga apo. Natatakot din. May mga time na dati yung mga anak ko may nahulog na rin dyan eh. Kaya lagi lang mag-pray kasi para safe ka lagi. Ganon, tsaka mag-iingat. Yung pong apo ninyo, napansin ko, hindi po, nakakadaan po ba sila dyan? Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, ganon. Mahirap kapag nangyari, mawalan ka, isang beses lang yun di ba? Okay, kasama ko si Tita Carmen, no? Ito yung kwento niya. Kaya pala itong tabla na to ay ditanggal, medyo nakakatakot siyang daanan. Kasi may mga bangka na dumadaan dito. Kailangan na natatanggal siya para makadaan sila ng maayos. Kaya yun ang iniisip ko kanina nung dumadaan ako, parang medyo naiipan ako. Sabi ko, ba't kaya hindi permanent ito? So ganun pala, may mga bangka na dito dumadaan. Yan yung purpose niya. Sa bahay na ito nakatira si Eddie kasama ang kanyang asawa at anak. Kahit may tubig, dito niya itinayo ang kanilang bahay dahil walang ibang malulugaran. Binubuhay niya ang pamilya sa pamamagitan ng pangingisda. Ito okay lang naman, sanay na kami Kasi lahat kasi kami ganyan sa gilid, mga ganyan. Opo, pero mahirap po ba? Mahirap pag tag-ulan, taglubog. Yung lubog kasi yung ilalim namin, lumilipad lang kami sa taas. Taingan ako nahulog, dyan, pati doon sa kabila. Anong ginawa ninyo? Wala, talon na agad, kinuha namin agad. Mababaw lang naman din yan. Hanggang dito lang. Pero natatakot pa rin kayo para sa kaligtasan. Kung sakali may pera, lilipat na lang kami sa iba. Yung mas maayos. Yung hindi doon din nilulubog. Mas maganda na yun. Kung meron, kung may pera talaga. Pero kung wala, magtiis kami dito. May mga residenteng mahaba ang PC para sa pagtitiis sa kanilang sitwasyon. Ngunit marami na rin ang isinuko ang kanilang tahanan sa tubig. Ang dating matayog na mga puno, ngayon ay tila kalansay na nakatanod sa malawak na tubig na dati ay berdeng kapatagan. Mapapansin din sa lugar na ito, yung may mga ganyan, mga posteng, tila mga posteng nakatayo sa gitna ng tubig. At napag-alaman natin mula sa mga residente na dati palang may mga nakatayong bahay dyan. Ngunit dahil sa ganitong sitwasyon, napilitan na rin silang umalis at lumipat ng lugar.